Beide. Ja. Hij wil graag Elsa's schoenen hebben. Hebben jullie goed geslapen? Ja. Papa heeft goed geslapen? Ja, ik ook. Ja, Anna ook. It's raining, but this is how Dutch people do it. See? Nag-bike, tapos nag-ano. Yan. Diba? Kasi ito siya, kasya yung ano ko, libro. 3 Tinnitus of Oorzuizen. Wat is het? Bij tinnitus zijn je oren beschadigd. Tingin tayo dito sa sentrum. Nahirapan ako sa kalisod guys kasi dalawa yung bag ko. Bahay nila, biyanan yung puti. Anna is wet! Pauwi na po kami and imbis na i-vlog ko yung pagkain namin kanina, wala na guys kasi irritable si Anna, naging irritable din ang mga tao. Kahit na puntahin, Anna. Kumukuha na ng dessert, guys. Oh, lekkere ijskool voor papa. Bahay na tayo. And Dodong, I bought some dresses for Anna. Ja. Ipakita ko po sa inyo yung mga nabili ko for our dalaga. Mama. Can you open? Can you open it, please? How do you say it Papa, properly? Can you do later the things out? I'm not good at Yeah. that. Can you please open this for me? Stop, Anna. Give it to Papa. Stop. Stop with deze. Kom, kom. Oh. Wil je ijskool of geen ijskool? Labay, Nee, ilabay sa nibi. Talihog. Tali hoor, Ilabay alsjeblieft. dito. Labay. Lapay. Oh, ilabay sa plastic, ha? Plastic lapay, ja? Hier. Mama, moet Ja. hier. Ja. Very good. Goed gedaan. Napay nabili na. Be careful, okay? Oké. So, ito yung mga nabili ko kanina for Anna, guys. Excited. Pinakita ko sa lola ni Anna tsaka lolo. Excited sila. Kinilig yung mama ni Anna, lola ni Anna. Ayan. May ano pa siya. Itong dress na ito. See? Bagay to kay Anna, guys. Sobra. Tapos ano, may terno siyang headband. Ayan, oh. Yeah. Ang cute. Papa! You look at Anna's new dresses. See? Oh, This one is kijk also eens. very Is mooi. nice. Nice color for Anna. Very summer. This one is also nice. They are very cheap. High five. Zeeman. Sis. Zeeman is always cheap. And this one, Ja, is mooi. mga pang summer na dresses ni Anna. Ayan. Maganda yung color, That one's no? really nice. Yeah, I really like Kijk this eens one. naar This dat. one is my favorite. Is dat mooi, hè? Yes. And Oma likes this one. Ja? Yellow one. Pang summer talaga, guys. And then I also bought these ones. If she wears That's dresses, good. We really need new clothes for Anna, ja. if she wears dresses, then I want her to use this. So you know, when she Ja, is goed. plays, then at least you don't see her underwear. Ayan, may ano siya, parang may cycling shorts si Anna. And then Papa's ano for Voor bading. Dank je. for bathing. Bading of bading? Nee, bathe is a verb, is a werkwoord. Bath is naamwoord. It's a verb and a noun. Yan. Yun lang, yun ang nabili ko. All for Anna. 5 na cycling shorts. 2, 3, 4, 5 na dresses. Wow! You know how much I spent? 35. 40 plus. Oh, For the dresses. Not bad. Not bad. nee. Not bad for Zeeman. Nee. And I also bought earrings for myself. Ah, je bought something for yourself. Get yourself. This is for Anna. And bumili ako ng mga hikaw kasi yung mga hikaw ko Ja, na... Hico, hak je niet meer aan. Show yourself in the vlog, Dodo. Ja, you put the camera there. Ikaw eh. Pwede ha, good. Bitte betalen. Dodo.
Expensive. I buy for myself because my husband doesn't buy for me. You have the card for a shared account one. You already spent everything. When I buy for myself, I use my own, own Ja, account. Gata kaskiet. Tut ka. Ayan, But look how much they are, see? 400 euro. 400 euro. 4 euro, my God. No. Why you need 6 pairs to sell? Why not? We're... Oh, 6! You have 16 pairs. 16 best, but how much is it? 900 euro? It's 9 euro, biscuit. Yeah, 16 pairs in total. 16. Yeah, warum? Oh, sis, this is not enough. 16 pairs ka dyan. Yan. 14, but So, mas mura pala doon pag doon ako. Kasi minsan doon ako sa H&M talaga bumibili. Yung mga set na ba, yung ganito. Kasi guys, hindi po ako bumibili ng tunay na earrings because mabilis akong mawalan. Talagang nami-misplace ko siya kaagad. So, yung binibili ko, yung mga hindi po tunay, yung H&M, sa Zara? I'm not sure if nakabili ako sa Zara. H&M, sa Hema ito. Mama, ow, my finger. Hello. Where? This one? This? Well, that's what it's off the spill. Oh, naigo di ay. Pagod na to, guys. Grabe, hindi na niya alam kung paano express yung pagod niya. Sleep na ka later, ha? See, the ketting for mama. Oh, no, not ketting. Oorbell. Just mo ito. Ha? Yeah. Sige na. Ikaw na pag-play na dito usap and turn on the TV. You can watch for 10 minutes and then we will go. Okay? So guys, let's try. Yung ano lang, hindi yung maliliit. Yung ano lang, yung iba. Bili pa ako ng ano, pang mga ganito. Mahilig po talaga ako sa hikaw-hikaw, pero hindi ako nag-i-invest ng ano, sa mga tunay na hikaw. Because like I said, mabilis po akong mawalan. So at least, hindi masyadong masakit ba sa bulsa pag nawala. Ayan. This one's nice. Oh, water drinker. Yeah? Alkabonde? Yeah. Goed zo. So, yan. Ano? I'm gonna wear... Yeah? Cute siya. Ano siya? Oh, yeah. Cute. Ang cute niya. Mama, de waterkijker moet niet open. Okay. Nung kasal namin ni Rod ito, sa Hema din po ako bumili. Kaso, ano siya, ginamit ko siya sa Pilipinas, kaso, nabali, guys. Bilis nabali. Maganda sana yun. Para talaga siyang tunay. And then, matagal siyang nag-fade ba. Ito, this one is really cute. Shoot. Oh, I like it. Ang cute niya pala, uy. Ayan, gustong-gusto ko siya. Ah, cute. Ang cute. Simple siya, pero simple lang, pero nagagandahan ako sa kanya. So, I'm gonna wear them pag lumabas ako. Or pag lumabas kami ni Ruth. Kasi palagi po akong, yung ginagamit ko, yung mga stud earrings lang ba. So, yan. Yan, yung set. It's 9 euro lang. So, cheaper to siya compared sa H&M. And ano pala, sa Kradwat ako minsan bumibili. Depende. Kasi nga, di ba? Mabilis mawala. So, yun guys. Wala na naman po kaming ganap. I'm gonna get Anna ready for bed and then matutulog na siya. For sure, pagod na pagod kasi to. Matutulog to kaagad. And then, Ruth and I... Okay, yeah. I will go there, love.
And then, kami ni Ruth manonood na lang ng TV. Okay, yeah, Duik. So, yun na po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy. Mush, mush, babush. Bye, Ana.